Tara, buksan na natin ito guys. At least. Yun, close pa. Hindi bubuksan. Balik na natin ito. Yan, open na. Ito yung bubungad sa atin lahat. Mga bagong sapatos, bagong arrival. August 29, pakita ko lang po kung ano yung mga merong bago dito sa amin. So atras tayo ng konti. Basketball shoes karamihan, lalo na sa mga Converse Advance. Jimmy Butler, size 11, 33 market. Jimmy Butler po ito. Meron tayong Jordan 4 na bread at Jordan 4 na Raptors. NRG Raptors to. Tapos yung pinagtabi-tabi ko na yung mga CDG. Parang couple shoes. CDG yan guys. Pambabae, pang lalaki. Parang nagki-cream siya. Yan o, 6 ang puso. May Vans din dito na pwede din tong gawing skateboard shoes kung gusto nyo. Skateboard shoes din to. Checkerboard yung loob. Ito yung mga basketball shoes natin. Meron nag-iisang CJ McCollum dito. Size 10.5 CJ McCollum. No, light foam. Yun o, si 361. Unstoppable na linis. So, year ko no. Good condition pa din yan. Anta na may napakagandang kondisyon. Black and red. Kaso ang problema, napakaliit lang. 6.5. Kyaodan, X-Step. Fearless. Pang basketball. Ganda ng outsole. Size 9 siya. Pero sigurado ko kasya to sa size 10. Ito yung mga kakaibang Converse natin. So pwede mong tanggalin yung logo niya kung ayaw mong nasa right side, gusto mo ilagay sa gilid, sa taas, o kahit sa kabila. Lutong-lutong pa ng velcro niya. Yung mga dumating na Converse at Vans natin medyo malalaki. So ito 11 to ah. Itong Vans na to malaki rin. Kasi ito skateboard shoes. Padded yung tang niya. Ratche yan ng Nike. Leaning. 2, Converse na leather. Pang action star yung datingan ng leather niya. No? 4.5 lang. Napakaliit. Sayang. Embroidered siyang flowers paikot. Tapos, ang ilalim niya, pastel colors na mismatch. Yellow and purple. Kakaiba. Tapos yung mga Puma Suede fanatics dyan, meron ditong bagong dating. Pang babae. 6.5 lang. Rubber yung ilalim. Vans na parang gamusa. Ganda. Elegante. Elegante din to. 7.5 pang lalaki. Kakaibang Converse yun. May nag-iisang Air Max dito. May nag-iisang EQT dito. May Fila. May E6. Tas Vans. And last but not the least, meron tayong bagong dumating na isa na namang What the Dunk. Ito, kombinasyon to ng napakaraming materyales galing sa iba't ibang sapatos. May nakasulat pa yan ng Live, Laugh, and Love. What the Dunk. Nike SB. So, yun, nandito pa rin sa loob. Si Miss Tin and si Miss Kat. So, ito yung mga chucks natin sa taas. High cut, CDG, mga running shoes, tapos low cut na Converse and Vans. Halo-halo na po yan dyan. Magsiksikan na dito yung mga running shoes sa Kapamorma. So, yan, mga basketball shoes po dyan. Tapos dito po yung mga pang girls natin. Yan. Pagdating po sa discounts, pili kayo. Pag nagkasya sa inyo at gusto nyo, tignan natin kung anong pwede natin gawing adjustment. Ang importante po, lalabas kayo sa tindahan namin na masaya kayo. Yun ang every goal sa customer po na papasok dito sa amin. Yan lang po sa araw na ito. Salamat sa panonood. See you ulit next time. Mga gustong bumisita at tumingin ng mga sumipat-sipat na mga sapatos natin dyan, nandito lang po kami sa Isarog Satellite Market. Bukas kami 11 AM to 7 PM. So ito lalabas ako ulit Ayun yung tindahan ng Gaon, no? Ayun yung Namnam, Ito yung tindahan ng Ice Crumble, Tapos nandun kami.